So reaction po dun sa ginawang ginawang pagkakampanya nung konsideration pumunta sila dun sa Scarborough para daw ipakita ang kanilang pagpoprotesta sa ginagawa ng mga Chinese. Do you think you need that kind of event din para kayo? Alam mo, hinamon nga sila ni General Orlando De Leon, sasamahan raw sila doon sa buwan. Meron na po isang Marines na humamon sa kanila na sasamahan sila doon. Ngayon, meron nang gusto sumama sa inyo, sama po. Pagbigyan nyo na yung hamon ng isang former general ng Marines na sasamahan kayo doon. Tumuloy kayo. Kunwari pa kayo, hindi naman kayo pupunta doon. Sir, baliktad daw yung live vest ni Igo daw. Baliktad daw yung suot ng live vest. Nakita niyo po Nakita sir, baliktad yung... Nino ni? Sa Mira ko daw, baliktad. yung live vest? Yung mga Hindi pictures pa nila, nakatali. sir. Kasi Ah. dun sa picture nakabalik Sanay po ako mag jet ski, sasamahan ko siya. Jet ski. Turuan ko.